Oh, si Tatay! Walang yatay. Lagi ko sana ginagawa dito. Sira na kasi kagad ng DPWH. Yan, butas-butasin na kagad. Nung pamagagawa. Mamadali sa budget. COVID.
Bago na ang mata ko niyan. Sinisira yung ayos.
ano ko dyan sa pansit. Sa tapos.
Sabi ko po sir. Sayang. Sayang. Ito lang sa board na para dahil ano lang kung Manila ang biyahe nung plantang ko yan pag kumana ka dyan kung bilang kong nangirigayan dyan sa buhay pwede ka na tumugos dyan sa araw kailang bawal yata ang luwaan sa tulay kaya tatapos pupunta ang baaw pamilyang bayan
Liputon Barangay. Dikit-dikit mga barangay dito ah. Yang kulang pasero. Mana pa ba? Mano ka taway. Kau tak manilay kay mano ka ba? Manilaw. Sulan dito. Kasi daming sulan.
tayo magano. Oh. Puno na rin yung gasolina. Tinapot. Oh, pumunta kayo. Cellphone na. Oh, cellphone na. Pumunta kayo. Magluluto lang. Pili, diversyon. Ha? Sabi ko. Sa parking. Sinapot. Sinapot. Napot-pot. Saan yun? Ilan po? Salam. Ilan kaya ba yan? Dalawa. Lagyan mo lang dito ang isa. Wala yung isa, hindi ko nakita. Ano pa sa likod? Ayun, sin mo. Kaya nga, lumihan. Nakaya na? Ayan. Ito kaya. Sabihin ko rin po mo. Tingnan na ngayon. Sinapot dito sa Kaya pilit. po sa biyahe dyan ha. Tayo pa rin lang yun. Dapat mo lang to. Ya, magdiretso mo yan. Pupunta ko kampo. Lagunoy. Kanto Garida. Ito na sa diversyon ang pilit. Kailangan ng mga pasahero. Kailangan na magbinindangan ng pasahero.
lang, cellphone ha. Cellphone matamaan. Oo, kuya. Baka masabi yung cellphone. Dito lang po kuya. Salamat po. Bigyan ako kayo nililit. Anak buhay eh. Salamat po. Dami din para pinagpilin ng sinabot sa ulan. Oo. Nag-ulit ka lang dito. Salamat po.
Kumana dyan, nakapakap ko yan.
May binibili ng uso. Kaya nila naga. Rosario. Ako na nga rin. Mount Isarok. Alas 4:23. Kung oras na dating sa Turbina, boss. Hindi ba alam? May traffic sa Kalawag. May ginagawang sana. Sabi mo doon, pati sa Kumaka. Sabi ginagawang kasada dyan. Pati doon sa Juan, Sibukot. Piso. Doon sa Bicol, Sibukot. Ano din yan?
bagong-bago. Nabulok na lang yan. Kaya mo. Salamat sir. Tao, kung sige yung cellphone. Eh, baka masakit. Nakablog ko sir. Naka-vlog. Kasi pwede lang sa po mainit. Maluluto lang mga sir siya pa. Sarap din ang merinyalan. Merienda mo na po. Basta siya pa. Kawang piso doon. Siya pa. Mainit. Siya pa. Maluluto lang siya ma'am. Hindi lang. At kasi pwede lang ang siya pa. Bilang ko siya pa po. Ma'am sir, toasted siya pa. Sir, salamat. Vlog na sinapot. Alas 12 na, sir. Ginawa ng kwarta kay 12 na, sir. Ano, sir? Sir,
Ay, naga dyan. Gising nga, naga. Naga! Pakisabi lang dyan, si Naga. Lapit na, lapit na. Naga! Naga. Wala kang dala? Dahil po kuya. Ha? Taray. Di, wala ka bang dala? Yan lang dala mo. Apo. Yan, pasok mo dun. Nagbabayad ka na ba? Tapos na po kuya. Oo, lakad ka po na ron. Nandun ang isim. Diretsuhin mo lang ang isim nandyan.
Bilao.
mali na ilaw. Para di makapigit ang manok. Kailangan patukain mo ang manok. San Fernando, Bicol.
muna, sambo. Rusay, pasakaw.